Ganun talaga. Totoo, at tinaban mo ng karak. So, meron tayo nito. Sabihin mo na ako ano yan. Ito, ano to, tea. Lips and sponsored by Hepworth. Ano ba yan? So, lagyan mo lang ng mainit na water. Siya. Naputol. Hintayin mo lang na mag-block siya. Mag-block na talaga. Yung morning brown. And then, I'm introducing our, ano tawag ito? Coffee maker. Diba? By Philips. From Hepworth again, sponsored by Hepworth. So, ayan, pakita mo na siya, Trish. Ayan siya. Hindi siya maitim. Ano pala siya? Bango. Parang chocolate yung ano. Chocolate natin. Wait lang. So, tatanggalin mo lang ito. Parang maganda yung ano output. Wait lang. Wala kong tapunan nito lang. GM mo, nagkakalat. Saan siya na GM? Wala na kasi kami yung tea-boy. Kaya nagti-tea girl ko. New job ko po, tea girl. Wait lang. So, ayan. Ayan na po yung tea. Nalagyan natin ng milk. This is karak. Kung sa Pinas, milk tea. Magkakatar karak. Ayan. So, lalagyan mo na siya. Mamaya mo na siya haluin sa coffee maker. So, siya. Coffee maker. Ayan, sugar. Nilalagay ko ng kape. Ang pag-gising. Pa-edit mo natin kay Edgar, no? Oo, may edit ko rin. Sa tawa na siguro nagtatawa. Ayan na siya. Nilagay mo ng mainit na water. Ulit. So, huwag mo na siyang haluin. Yung maghahalo si coffee maker. Ayan na siya. Ayan siya. Focus mo na. Matatapunan ako. Ito yun, di ba? Click mo to. Tapos, Play. ito. Ayan. Actually, matagal siya. Social kami dito. Parang mali. Bakit mali? I think nagtitake time. Ayan, tumatagal na yung video. Ayan na. Siya na mag-ahal. Perfect. Saya. Ouch! Karak. So, the final output. Yan.